So giyan kay ditiro na giyang mga report kay di rin ipakambal-balsan. Wait. Giyan kay ko naawi din naging Amerika nakapakaya iya ayaman na niyan na makaugo pag yung Oman, Russia, Pakistan. Siko kapag si Sairan sa giyang awidan akatero aging Amerika. Dako datigyan si sagiyang bagup man yaman na niya na usapan. May pantag si sagiyang Iran na kapakaya tigin na kagiya giyang Iran na Peter Iran na didlak tanos O di kanu san awa da ceasefire. O di kanu san awa kalaw sa Strait of Hormuz. Gina ni katero ayaman na niya na Iran. No negotiation. Di na natigyan kaling. Kagin na ni requirements upang makakapag-eskwela na prerequisite. First year, second year, third year, fourth year. Ay mana niyan na kuani usa nagyan kana na ay mana niyan na blakid ng bitiara itano. O di ni orang kuha da bitiara. So Masakaw explain habas-habas na. kuno ko paganay ay inobserberan. Gina na uida ni Aragasi, nagina ko ni final, comprehensive, taro top. Taro top ay manan yan na primary, pinaka-importante a concern. Udi nakabaya, agyang kaya manan yan na Tehran, nakautuay nila pagkiran, agyang kaya si Aragasi. So manan yan, nakapakaya mapita, kagi iman tuaya, kaya panutulaw, iman tuaya kaya sungruya kaya Aragasi. Manan yan na mapita na ketukaw ni Trump, na nakapakaya rumispansiran. Now, pamapman ka kagagayran ng utwa Peter wag yung Iran na tira na schedule man naging ceasefire. So, gina ni Kulola. US destroyer intercept vessel. Iran resume international flights. US destroyer intercept vessels. Iran resumes international flight. United States CENTCOM, Central Committee. The destroyer USS Rafael Peralta intercepted a vessel yesterday that was bound for an Iranian port as the maritime block intensified. Peter wagyang US Central Committee. Adun ko no to, gayang ko na destroyer, a USS Rafael. Nadun ko na miyada kapiyan na yaman na niyan, na barko, asumyong kon sa giyang pantalan Iran. Agid na tigyan so yaman na niyan na antap, agyang Amerika sa kapundak pa ko ayaman na niya na sunguro sa pantalan no to ayaman na niya na Iran. So piano tulay ayaman na niya naging Central Committee agyang miyadak perang kon. Iranian flag adumiyong ko sa agyang Iranian pantalan. Benda so kaya pa apeto na diak peran. Miyadak po nagyang na USS Rafael Peralta. Katusan ni Waria isa ko na key assign na mga USS Abraham Lincoln. Nakataon niyo, niya binasa. Niya katras di pangumpian. Sinudan, nagyang ko to USSR Ford, ato no to. Adnay sa Ford, kaya lipatan na ano to. Tiyaning ba kairan, niya binasa ka to pagumpian, din makapeto. Why? Sinudan na, giyang ko to iningaranan ni Ran sa ato no to ang utang ningaranan. Sumiyaw na presidente Rowaria. Siya kini George W. Bush. USS kuwan pa no to. Miya sugat pianing ba Amerika miya katras. Wah, sama na nagyay baguy man to ang USS Rafael Peralta. Sama na talwagyan ka na ayaman na niya na mga gitigira na destroyer. Na so taloro na langon miya binasaging nga Iran. Nabupiagin na muna maposoy si Ranon. Kanabo basta-basta kumpya Ati ka tuog ka sa elektrisyan. Kaginan na kiambalisan. Napaman na ragu-ragun. Da matatangga da tiga teknisyan san. Kakapakaya, siyempre, in-hire so lang ano mimbuelsan. Nakapakaya in-hire mga kontraktoron. Na so kontraktoron, miyadasan mabuda. Di kumpya ni man to. Fake ang utatigiran na pakapeto ni Trump. Da, di makapeto ka. Kontra ka na no kontraktor aming buelon. Ate, upaman na, kaya kung mapasad biyo ka niya, namya ka pera raguni kaya pasad yan. Kung lulukasakan pengedegay kontraktor. Da, bong pakampya. Gina ni sabab, anak talo miya makalaakuan. Aircraft carrier. Ini ngaranan sa destroyer. Atata na isa-isa lang buon.
Iranian media, despite the ongoing tension, international flight resumed this morning at Al-Imam Khomeini International Airport, signaling an attempt to maintain civil aviation link. So, may bapya panayamanan yan na mipapan sa kagyang aya tension, o di na kalak, o di na ito naman di maana tension. Giyong ito ayamanan yan na tension. Suratan niyo ko na rin Gerald Ford ko to. Waya ki, kore kaya alano din, Ben. So, Gerald Ford, niya binasa pa na ki, niya kapato, iman to isa-isa alam buon. Niya binasa pa so W bus, na niya katras pa. Tension. Ito na niya tension. Akala ka. Ito na may tension. Ay man na niya na minsan pa, may papan sa kanga na tension. Aging Amerika, aging Iran, with nalikaan, naging Iran, na yaman na niya, naging airport Iran. Sapiam niya makaliog suplin, iman to na welcome, pakasong suplin sa Iran, nagupakaliog mambuging Iran. Signal to sa yaman na niya, naging maulawla, uway napakagulong nira naging tao. Uway, di napaka signaling sa yaman na niya na kuhan. Relaxiran. Uway. Israeli strike persists despite Lebanon truce extension. The Israeli military lands new strike in the vicinity of Deir al-Zahrani and Kafr Roman in southern Lebanon. The strike occurred even as the 3-week ceasefire extension remain technical in effect. So sa manin na miya panutul siya agyang Israeli army. Ayaman na niyan na adunggo to so inipanimba kagyang military agyang Israel san sa ayaman na niyan na miyateru darpa o agyang otwa Deir al-Zahrani agusan sa Roman in southern Lebanon. So panutul siya man gutod na pianutulang rakano. May ito na disan di mamakambato agyang Iran. Israel. Simultaneously, na meron nga nung natigyan nagyang Israeli media reported detecting a drone launch from Lebanon toward northern Israel. Nako to. Ayman, yan na adunggo na miya detect agyang Israeli army, miya panutulag ang Israeli media. Adin man butigyan na timbak ang makapupun sa Lebanon na initimbak sa agyang kayamanan yan na Israel. So, manan ya, di sila ni maka tomim betoro na tiya tomini baksiran si mambu. So, di sila ni imbelo sana may tomato. Why? Aguda pa na miya panutula, miya tayo sa nga nanakwan. Kaya tido iran ni manto. Kung baka tido akwan. Managro ang betoro na tomini baksiran ro mambu. Adna, nakitimbak kanusan. Gina. IRG dismantle hostile cells near western border. The IRG announced the dismantling of several groups linked to foreign entities that were alleged preparing the ground for an attack from Iran's western border. Kaya ako na IRG, di nagyang Iran military na miya binaserang kon, miya kapakambula-bulagiran nagyang kaya piti barangan na group. Why? Linked to foreign entities. Gitigin na susuporta na yaman niya na mga pedingid apaka-destroyin sa giyang yaman na border pakaptira ta sa na border sa Israel na yaman niya na miya dismantaliran miya pakambla-blagiran yaman niya na pangorganize sa giyang Amerika si iko mga derpa marani sa yaman niya na Iran at tiginan na kataya sa mga sinapang yun ubay kanusan kataya mga sinapang yun ubay kanusan ginan. So, kadaglan na kukontakiran nagyang kuha naman bu. Tunay ni Kurdistan. Asira ni mabubuloy siya na mga ito grupo. Why? Detartan siya Pilipinas. Di siran maudi grupo. Why? Ano makakuha karikira na intelligence na tiginan na. Baniyo sa siran sa timba ka sa dipang ati kata sa mga sinapang. So, gina ni maulaw-lasan. Separately, Iranian authorities reported that the execution of an individual convicted of collaboration with the Israeli Mossad. Langanan niyo siran. Pansam na tigyan, nagyang ako na Iranian authority na adungo to amya panutul. Ayaman na niya na bitay niran. O di na miya convicted. Kaya pantuan, kaya tampuan. Kaya tampuan sa ayaman na niya, nagyang tao
di makinduka pila sa giyang kaya Mossad. Kaya man niya na intelligence sa Israel. Na miyato na kaya pato na ni ran siya kaya pure di makinduka pila sa Israel, di magispay nakata. Kaya hatulan nakata bitay ni ran siya kaya. NATO allies no consulted on US war. Ya panutulag yung Al Jazeera. A former NATO official state that the US initiated the current war without consulting its European allies, Canada or the NATO alliance, highlighting a significant rift in Western coordination. Ama na niya na yan ako na di ka tidawa. O di nalakad yung era Amerika. Ada ko na imi pangungudasan. So ito isa ba padiran suporta. Yung mga aliado mala naging NATO. Why? Nalgina ni sabo padiran ka suporta kay Amerika. Agi ako kuan na kalailalagya kini Trump. White House, Witkoff, Cosmer head to Pakistan for Iran talks. US media Al-Mayadin. The White House announced that the presidential envoy Steve Witkoff and Jared Kushner will depart for Pakistan on Saturday to hold talks related to Iran. Ayaman na niya na miyaw na Rusya ragatsi. Nakataya miya ka umarup man nagyang iya. Ayaman na niya na grupo iya kiniyaman na niya na Trump. Ayaman na niya na giyas iya kiniya presidential envoy Steve Witkoff. Giyesu di mengi masa dan mambusa kuan. Kasasarigan siya kaya ka time pa na iya kiniya tihira. Tayo ni sukya siya sunudan ni Trump pa. Ayaman na niya na siya kiyotwa Joe Biden na opisyalun siya kiniya Witkoff. Askan niya ni di mengi masa dan nakataya makapakaunot siya pa ni President Trump. So mapasang siya kini. Siya kaya grupo ko ni Steve Witkoff, ako si Jared Kushner, na daw kiunot sa Vice President Iran. Miyakaw makon sa giyang kaiyaman na niyan na, kauta miyakaw marumambu. Tiyala bukiran si Aragasi, nakagiya tap-tapad na puro Aragasi. Miyakaw masi sa giyang Pakistan, kagiya ko sapto. Ayaman na niyan na makipimbitira ikon si sa giyang kaya Pakistan, mipantag sa giyang ceasefire sa Iran. Nakaw, tumapya. Pero, naging ato katiba pimor ka na J.D. Vance. Uman nakitiro siya. Kaya na samida. O di ka buki mapuro tiga na mama na mata nga mga tunatan na absuntutan. Kaya miya puro-puro na. Ito makato. Kaya ako na Vice President si J.D. Vance na standby ko naman to. Monitoring. Sa yaman na niya na United States of America. Ada makaunop. Ayaman na niya na upamatiging nga kaparo na yaman na niya na did na basan makapada istorya. Ginang buod kataw. Kaya man na niyan na ginang ko na yaman na niyan na awid-awidiran na dulon sa Iran. Gulalan sa yaman na niyan na Pakistan. Na base ko na isa giyang ko tayo inobserbiran na mga ayaman na niyan na mga katirwag yung Iran. Nakatatanay palapagiran mambusa yaman na niyan na Pakistan. Na niyan na ginang ko na aawidin na nga na duwa katawa katiro. Naginang konsumanan niyan na lalagang Amerika asirang kon kinuha ko mga reaksyon. Observeran si saging Iran. Almaya. So giyang kay ditiro na giyang mga report kay di rin ipakambal-balsan. Wait! Giyang kay ko naawid na naging Amerika na kapakaya iya ayaman na niyan na makaugu pag giyang ay Oman, Russia, Pakistan. Siko kapag si Iran saging ay awidan akatirwag yung Amerika. The correspondent also indicated that the simultaneous and mutual lifting on the U.S. imposed blockade on the Strait of Hormuz could be proposed. Padatigyan si Sagyang kaya bagup man na niya na usapan. May pantag si Sagyang Iran na kapakayatigin na kagiya giyang kaya Iran na pitero Iran na didlak tanos O di kanusan awa da ceasefire. O di kanusan awa kalaw sa Strait of Hormuz. Gina ni katiruay man niya na Iran. No negotiation. Di na natigyan kalin. Kagina ni requirements. Upang makakapag-eskwela na prerequisite. First year, second year, third year, fourth year. Ay man niyan na kuha niyo sa nagyan ka na ay man niyan na blockade. Nang bitira itano.
O di ni orang kuah da bitiara. So ginan na emanan yan na no negosasyon na. O di ni sang kuah. O di ganung beling na close sa Strait of Hormuz. O kabayo nakatido na ripara do kami kukandipin na misang account riyami. Gitu ikateruiran. That is no negosasyon. Ugi nakatepa na bagu. Agi nga tiku na tigira na awi din na yamanan yan na lalagagyan nga Amerika na kapakaya yamanan yan na padasi amala abitiara. Nagyang kaya US blockade on Strait of Hormuz. O gitu, kapakaya giyang kaya kapanigusita na kapagala pa aya. Ini mi ang kapira kasi mausay. Kapagala pa aya. Huwag. Sabab sa giyang kaya Iran na Iran din ayamanan yan na pakaituang nakamantis Iran. Din na mi albaton. Giyang Amerika nang ito abubasal Iran na yaman na niya napaganin na miya kalala. Na yaman ito napakaito. Tama siya, balo ya kamantes na miya gayon si Iran. Luginan. Kanabang nga yung kapanigusita tanong si tabi ay lang na inikidirek tanong Duterte. Kaya kumati na yaman na inibigirang raktan. Kaya ka na miya trust si Iran mambu natin miya giyang mambu mataw. So miya ikikitida tao sa debaw. Kaya yaman na niya na miyundog si Duterte. Ay buti, pag-iinchi si Duterte na yaman na niya na matago na giyang kaya ako. Ato na ito ang utay ipsingitira no na, decommissioning. Gitu inisingiton si ko, last hour. Si masi kumiyaw na abitira na daw so decommissioning na gitu. So kaya kagatata na ron, nagusira na atras, nagutano jirang katida. Auto. Natira na napay nal. Ubagi na sangit niyo ron na yan. Nagito yung miyaso. Minisangito na ito ako. Wala hu alam, kagina ni miya nagta.